Hello guys, usapan natin ngayon ay ang chapter 3 which is ang variables. Ang habang variables. Sabi dito, it offers special boxes or containers. Siya ang silbing lagayan ng mga values na pwede nating lagyan ng pangalan or mismong value. At meron din tayo mga strict rules. Naka-uppercase and lowercase, letters, digits, and underscore. And upper and lowercase. Ang keywords naman o reserve, ibig sabihin, naka-reserve lang siya. Sabi dito, they are reserved because you must nang gamitin. As is predefined. At hindi pwedeng mabago. Variable comes into existence as a result of just the name of the desired variable, then the equal. May ipapakita natin to. Wala pa eh. Sample tayo. Halimbawa, name ang variable name. So, equals. Ito yung silbing assignment operator. Try natin i-print. Pag-print pala, pag ipiprint natin yung pangalan, hindi yung mismong pangalan ang ilalagay. Hindi ganyan, kasi mag-error. May pula, naka-red siya. Kailangan yung pinaglagyan ng pangalan, yung variable name. Try natin. Ayan. Try natin age. Yun naman ang i-print natin. Ayan, 22. Lagyan pa natin ng birth year saka date ngayon. Year ngayon. Birth year. 2001. Today. 2023. Pwede rin tayong gumamit ng mga operation dito. Tulad na addition, subtraction. Today minus 30. Dapat itong magiging resulta. Ayan, 22. Pagpalitan natin. Ito naman natin grades. Grades naman. Grade was 95. And grade 1. 80. Tapos, dagdag pa tayo ng isang variable name para sa result. Ito naman gagawa tayo ng operation. Addition and division.
25 plus 80. Tapos, divided by 2. Yan. End result. Run natin. 87.5. So, ayan. Sana may natutunan kayo. Nanood. Yan lamang.